Welcome to my live. So makikita po natin dyan sa may maisan. So nag-harvest po sila ng kanilang mais. So mano-manong pag-harvest po dito sa San Carlos City, Pangasinan. So ayan, sobrang lawak po niyan. At kasabay niyan may nag-aabuno ng mais dito sa katabi. Ayan, makikita nyo sobrang lawak dun guys. Ay ang pag-harvest dito sa Pangasinan, mayroong dalawang process na kung mano-mano is ang upa dyan is 30 pesos isang sako, ganyang kalaking sako. Ayan, ganyang kalaking sako yung 30 pesos. So siguro pag kinarga yan, pag nagkarga ng mais siguro 5 timba, so parang ang halaga ng isang timba is 6 pesos, tama ba? 6 pesos. So yun, sa pag-harvest ng mais guys, buti nga ngayon hindi mainit, 'di ba? Kung mainit pa yung panahon ngayon, mas sobrang hirap mag-harvest kasi mainit. Iba na kasi yung init ngayon. So malaking tulong sa kanila na nag-harvest ng mais. Hindi sila naiinitan. So yun. Sa mga ibang lugar, siguro ginagawa pa nila nito. Sabi ko nga kanina is dalawang process. So meron ditong high-tech na pamamaraan sa pag-harvest ng mais. So yun yung hina-harvest na diretso na nagigiling yung mais. So na ano bang tawag doon, nabuburbur yung diretso na sa buto ng mais yung ano, 'di ba, high tech na sila. Pero yung pag harvest ng mano-mano guys is hina-harvest muna, tapos pagkatapos niyan papaarawan ng ilang araw, siguro mga 3 araw. So bago i-harvest o yung mais mismo, yung buto ng mais mismo, yung ano, para mabenta nila. So yung pag-harvest talaga, ang pag ano ng mais is maraming process yung pagtanim ng mais. Ah. Ah?
yun. Ayan yung ginagawa niya guys. Nag-aabono siya ng mais. Tapos kasabay ng nag-aabono ng mais is pinapatubigan niya yung mais para sa sa diretso na siguro sa pag chip-sip nung abono dun sa inaabono na ng mais. So mabilis yung pag-harvest nila ng mais, dami kasi nila eh.
Balik sa mais.